Mga kapuso, gawas sa ice cream, labi na sa mga bata, halinon kaayo ang ice drop ug milk bar. Kana ug uban pang frozen desserts ang gipasigarbo sa Tailigan City nga si Olivia Pendang. Ato siyang makauban karon. Ma'am Olivia, mayong buntag ug dayon ta sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na ka, ma'am? Mayong buntag, maayo, pero siyempre medyo na ay kaguol because of the situation. So not only for me but for my mga kasama namin sa negosyo. Ma'am, paunsa ba nagsugod ang inyong paghimo og frozen desserts? Right after martial law, we were residing in Manila. My father nag-decide siya to go to Mindanao with his relatives para dito maglagay ng ice buko business. Hindi yan sa kanya, but sa relative niya. So, kasama lang siya to work here. And then, after that, sabi nung relatives niya, hindi sila pwedeng magstay sa Mindanao, particularly sa Iligan City. So, they decided to go back. Ang father ko, because wala namang siyang ibang babalikan sa Manila, decided to stay. At kung ano man yung naiwan na mga machineries, everything na pinut up ng investor, relative nila, yun na lang ang pinagtiyagaan niya to start for himself. Ma'am, gikan sa imong papa, unsa nga mga frozen desserts ang inyong ginahimo? Ang first na product niya is the Real Buko Bar. Buko Bar siya, milk-based with buko. And then, meron siyang special mongo, meat-based, pero merong red mongo. And then, meron siyang cheaper variant. Ang tawag namin doon is ice drop. So, yun ang tatlong original na products ng father ko, which up to now, we have. Unsa sa tan-aw nimo ang anaa sa inyong frozen desserts nga nipatok kini sa mga customer? Since 1976, hindi namin change yung formula na ginawa ng father ko. Meaning, we buy locally. Lahat ng mga raw materials namin are being provided by the local farmers, like yung mga butong, yung mga gata, and all the other products, raw materials can be purchased in Iligan City. Hindi kami bumibili ng mga mahirap, hard to find na mga items outside Iligan City. Because of the simpleness of our products, yun ang naging tatak namin na simple lang siya, pero or hindi siya complicated, pero yun ang gusto ng mga bata. Sa imong pag-manage na, ma'am, na ba kay mga gidugang nga mga bag-ong produkto? Yes, sir. Nagdagdag ako ng meat bar. Right after na mawala na sila, meaning my parents, halos kasi sabay silang nawala eh. I have to try the meat bars. Okay, noong 2013. And then up to now, meron kaming meat bar. And then just 2 years ago, we tried na how about taho. We make taho. Kasi ang talaga namin gustong maging kasama sa negosyo are the vendors. So yung taho and the buko bar, they are together para sa mga vendors. Ma'am, paunsa ba nakatabang ang paghimo og frozen desserts sa inyong pamilya? Ang malaki talaga. Hindi lang sa pamilya namin. Of course, sa pamilya namin, we do this because this is our work. And because this is our work, ang aming target is for my children and mga susunod pa to improve ourselves. Pero hindi yun ang point. We do this because we want to help. We want to help people na hindi naman sila makakapagtrabaho sa mga malalaking kumpanya. Hindi naman sila makakapagtrabaho sa mga 8 to 5 na mga work. So, ang aming intention
not only for ourselves, is to help underprivileged people sa aming community. And hopefully, ginawa na yun ng father ko, nakatulong siya, nakapagpaaral din sila, na-improve din yung kanilang buhay because of our company, our establishment. And we would like to do this for a longer time. And just we are trying to put our feet down. Kailangan namin maging resilient sa mga panahong ito so that we can help more people. Daghang kayong salamat Ma'am Olivia sa imong oras ug gigayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Amping mo diha pirmi ma'am sa Iligan City. Salamat.